Doon pala yaw, no? Kakaiba o gani, kakaiba pala yaw. Niya yung lagayan na dito. Grabe na unit pa. Vintage. Doon nga. Dave Lopez. Kaya, smile. Tataho ma. Okay. Aloha guys, this is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines. I invite you to subscribe on our channel para makatanggap po kayo ng notification sa mga bagong videos natin gawa. Alright? Maraming salamat po.